Pwede po ka mo magsabi sa inyo. Kung iba man tabi sa Indoling mahirap na matabang man sa mo, ako ulmi man tabi kung ano man ikatuwang nyo, basta kami gagad malamang lit tuwang. Gusto mi man mabilog girara yung harong. Iya masasabi mabilog pa lamang girara yung harong mi. Wala iba man lamang lit pang tuwang na pagkaon abang ka gibo lamang kakarong siya man sa natabi. Ang mga kwentong ganito kanagudyok sa akin upang mas lalo ko pa silang bisitahin at nang makausap ko mismo sila ng harap-harapan bago natin ilunsad muli ang ating programa. Ngayong araw, formal nating inilulunsad muli ang programang Oplan Ayuda. Layunin ng Oplan Ayuda ang matulungan ang ating mga kababayan na may parehong kalagayan kay Manong Jerry, ang mga biktima ng Super Typhoon Pepito dito sa isla ng Catanduanes. Bagamat lahat tayo sa isla ay nasalanta ng bagyo, mahirap sa kalooban namin na makita na hindi tayo sabay-sabay na nakakabangon. Marami sa atin ang naiiwan sa pagbangon mula sa pagkasalanta. Para sa akin, wala dapat maiiwan. Sabay-sabay tayong babangon. Likas ang pagiging uragon. Bangon mga uragon, di patitibag sa anumang hamon. Malakas na ng hangin at alon, tatayo pa dit muling babangon. Pumatak. Naway marami pa rin ang mga maghatid ng tulong katulad ng suportang naranasan natin sa programang Oplan Ayuda na atin ding inilunsad noong nasalanta tayo ng Super Typhoon Rolly. 4 na taon na ang nakakaraan. Para sa inyong mga donasyon, bisitahin lamang ang description at ang comment section ng post na ito o bisitahin ang aming Facebook pages, AJ Solera Photography, Happy Islander TV. Maraming salamat po at sana'y suportahan niyo kaming muli at nang sabay-sabay kaming babangon. Bangon Uragon, bangon Catanduanes. Bangon mga uragon, di patitibag sa anumang hamon. Malakas na ng hangin at alon, tatayo pa dit muling babangon. Pumatak man ang iyong luha sa matinding dumaan sa tuna. Sabay-sabay tayo ngayon.